What's up, G-Fam? Mike G back with another video, and in this video guys, ipapakita ko sa inyo yung top secret snacks ko to get that lean, shredded, crisp, and solid 6-pack abs for summer. Kung excited na kayo, excited na rin ako ipakita sa inyo tong mga to. Huwag na natin patagalin. Let's hop into it. With our first snack, walang iba kung hindi itong pinakasikreto and talagang game changer nating baked porky pops. So kung ikaw yung tao hindi mo pa alam itong baked porky pops, nako, talagang ganito yung mga sinashare ko talaga sa inyo dito, G-Fam. And ito, game changer talaga to, no? So tignan muna natin yung kanyang calories. So itong bag ng baked porky pops natin na to ay mayroong 140 calories with 5 grams of fat, 1 gram carb, and 22 grams of protein. So grabe guys, no? So sobrang ganda ng macronutrients ito, and isa talaga sa pinaka-favorite kong snack. And yun, napakasarap pa. Sobrang lasang chicharon talaga siya, no? Yun nga, baked porky pops nga siya, pero baked siya, no? So unlike dun sa mga typical chicharon natin na nakasanayan natin, no, na nag-swimming na sa oil yung mga yon. So that explains kung bakit siguro bumulusok na yung calorie content nun, pati yung fat content niya. So actually deserve talaga nitong baked porky pops ang #1 spot dito sa ating top snacks para makakuha ng 6-pack abs. Ay, oo nga pala, no, disclaimer, everything in moderation pa rin, no, dahil maituturing pa rin natin siyang chichirya. So makikita niyo dyan, mataas yung sodium niya. So yun, everything in moderation. Moving on sa ating pangalawang snack, walang iba kung hindi Nesquik. Etong Nesquik guys has 50 calories per serving. So kung makikita natin, 50 calories per serving siya. And itong Nesquik, isa rin to sa mga game changer natin dahil napakasarap niya, lalong-lalo na kung may sweet tooth ka. No, alam niyo yung mga sweet cravings natin, lalo-lalo na ako, nako, grabe talaga yung sweet cravings ko guys, lalo-lalo na sa gabi. Gusto ko talaga nung, ito, perfect to, alam niyo yung masarap na chocolate drink na hinahanap-hanap ko, ito talaga, no, nasa-satisfy niya talaga to. And unlike nung ibang chocolate drink natin, no, hindi ko nababanggitin kung ano yun, pero nagsisimula siya sa M, nagtatapos sa O, 4 letters. Mas mataas yung calories nun, no? And yun is around 90 to 100, hindi ako sure, pero nandun siya naglalaro. So isipin nyo, halos makakadalawa na kayong ganito and isang serving pa lang nun. Yun na nga, and when it comes sa pagpapa-abs, pag-lose ng body fat, shredding, cutting, every calorie counts, no? Alam na alam natin yan, and shout out sa mga nakapag-cut na out there, no? Alam nyo yung sinasabi ko, grabe, iisipin nyo talaga bago nyo ilagay sa bibig nyo at lulunin, di ba? Sobrang halaga ng bawat calories natin. So, yan, game changer to. Isa pang game changer, Nesquik. Number 3 sa ating list ng top snacks natin. Teka, dudukutin ko lang. Egg. So, itong egg, guys, hindi matatapos itong top snacks natin kung wala itong egg, no? And minsan kasi nalilimutan na natin to, no? Yung pinakasimpleng bagay pa yung nalilimutan natin. And itong egg, isa sa pinaka-nutritious and napakataas pa sa protein, no? So imbes na dumakot pa tayo ng iba pang pagkain na sobrang taas sa sugar, sobrang taas sa carbs, sa fats, ay ito na lang yung gawin nating snack. So mas nakakatulong pa siya dun sa goal natin na magpa-lean down, magpa-shred, and to get that 6-pack abs. So yan, pangatlo natin, itlog. Pang-apat naman natin ay walang iba kung hindi frozen grapes. Nako guys, ang laki ng difference pagka ni-refrigerate na natin siya. Ito yung nagsisilbi kong nature's candy, no? May tuturing ko siyang ganun dahil napakasarap niya, and makokonsume pa natin yung serving natin ng fruit for the day. So, nag-e-enjoy ka na dun sa kinakain mo, maganda pa yung naibibigay niya sa'yo. So, unlike nung iba nating mga snacks na yung mga typical candies natin, syempre, walang ibang nutritional value yon, di ba? Dito na lang tayo, no? Frozen grapes na lang tayo. Yun na, marami tayong nakukuhang micronutrients. Dito, alam natin yan. Nakakatulong din siya sa satiety, no? So, mas mabubusog tayo dahil kung makikita nyo, yung 100 grams
of grapes ay napakadami ng volume. So, mas mabibilis tayong mabubusog kasi mas mabibilis tayong makakaramdam ng fullness. So, yan! Pang-apat nating snack, frozen grapes. Panlima sa ating snacks, walang iba kung hindi saba. Etong saba guys, bagong luto lang to. Napakabango pa. Yan ako yung mga nasa kwarto ngayon. And napakabango. And itong saba ay, kung hindi nyo nalalaman, isa sa pinakamagagandang snacks para sa ating mga fit people. Sa gym nyo siguro, nung hindi pa lockdown at bukas pa ang mga gym, may tinitinda sigurong saba. So napakaganda snack talaga nito. And isang maganda pang attribute ng saba ay rich in potassium siya na kailangan natin lalong-lalo na kung nag-e-exercise tayo. And I would assume lahat tayo ay nag-e-exercise. So yan, isa na naman to sa mga must include sa ating snack list. So yan, saba. Pang-anim sa ating listahan. Ito medyo unconventional to, no? And siguro hindi niyo ine-expect itong susunod nating snack. Walang iba kung hindi diet soda, diet coke, diet Pepsi, bahala na kayo. And magtatanong kayo, bakit wala ng laman? Syempre, kinokonsume natin yan, no? So, it contains 0 calories. And yun, medyo matamis din siya. And alam niyo yung mga panahon na naghahanap kayo ng matamis. Tulad nung ginawa nating example kanina sa Nesquik, minsan naman hindi nyo gusto yung chocolate. Minsan naman gusto nyo ng soft drinks, pero ay, nagda-diet ako eh. And that extra 80, 90, or 100 calories dun sa glass ng soft drinks or ng mga soda ay hindi worth it. So, pwedeng-pwede dyan pumapasok yung diet soda natin. Just like everything else, syempre, everything in moderation, and alam natin yan, diet soda is not the healthiest. So, please take note of that. And yun, as long as alam naman natin i-moderate yung sarili natin and paminsan-minsan lang, pwedeng-pwede siyang maging parte ng healthy and well-balanced diet. Last and definitely not the least, nako dito, baka maraming mag-argue sa atin dito, no? Ito na, chichirya guys, pika. Bahala na kayo kung anong gustong snack. Now you might say, Mike, grabe ka na, yung pang number 6, diet ko, tatanggapin ko na eh, okay naman eh, lalong-lalo na nung in-explain mo, yes, pwede nga naman pumasok yun, and mas makakatulong pa nga yun, tulad nung in-explain natin kanina, basta moderation lang. Pero ito, pick, parang iba na ata to hindi pwedeng pumasok yan sa mga snacks na para makuha natin yung gusto nating six-pack. Alam mo, tama ka. Yes, tama ka, no? Pero, yan, meron dito tayong malaking pero etong snack na gusto mo, no? Hindi necessarily pika or piatos or basta kahit anong snack na gusto mo. Yan ay maaring cheesecake, pwedeng Maltesers, pwedeng KitKat, pwedeng tiramisu. So bahala ka kahit anong snack. Dahil dito, pag-uusapan natin yung mental aspect naman ng dieting. Ang pinakamahalaga pa rin at the end of the day is adherence. And pag pinag-uusapan natin na adherence, dapat gusto mo yung ginagawa mo. Dapat nakakain mo pa rin yung mga pinakagusto mong bagay. And yun, katulad ko, gustong-gusto ko talaga ng pika. And yan, kung mapapansin nyo, no, bawas siya. Dahil alam natin yung sinasabi nating portion sizes. Yan yung isa sa pinakamahalaga. Dahil, yes, pwedeng-pwede siyang maging parte ng diet natin while getting our best summer body physique. And habang nakukuha natin yung best summer body physique natin, nag-e-enjoy pa tayo sa process. Yan yung mga dahilan kung bakit ini-include natin yung mga bagay tulad nito, tulad nito. Dahil at the end of the day, yun ang adherence. And dapat gusto mo yung ginagawa mo. So yun lang, that's basically it para sa ating snacks. Para makamit natin and one step closer na tayo sa ating inaasam na solid, shredded, lean, and crisp 6-pack abs. Maraming salamat sa panonood, GFam! Please don't forget to like, comment, and subscribe. Napakalaking tulong talaga niyan dito sa channel natin para mag-grow pa tayo. Maraming makakita ng videos natin and syempre mas marami tayong matulungan when it comes to fitness. Dahil dito, GFam, alam niyo na yan, we are all about helping each other, giving you the information na kailangan mo para maabot yung mga goals mo. Maraming salamat and I will see you in the next video. Peace!